mga ka-explorer! So for today's video, gagawa tayo ng sinigang na baboy. Oh no! Sa Gabi. Yan, so yun yung mga ingredients natin. Sili, Gabi, sibuyas, magic sarap, sinigang sa sampalok, kalamansi, kamatis, at baboy. Ayan. So tara, samahan niyo na ako na magluto! Ayan, prepare na natin yung mga sahog. So, siyempre, ayusin muna natin. So, na-chop na yung ating sibuyas. Susunod natin ay yung gabi. So, kailangan small size lang kasi para madaling maluto yung gabi natin. Ayan. Slice natin into cubes. So, ayan. Bigla na lang kasi ako nag-crave sa maasim. Kaya magluluto tayo ng sinigang. So, yan. Pinakuha ko pa si Rockstar Click sa school para kumuha ng kalamansi. Ayan. Para naman maliba dun sa sinigang mix. Medyo may maasim din. Maasim din pala siya. Diba? Ayan. So, so, ayan. Tapos na natin i-cut yung gabi. Next, kalamansi. Ayan. Yan yung kinuha ni Rockstar Click sa school. Next, salang na natin yung kaserola. So, gigisahin muna natin yung karne ng baboy. Ayan. Lagyan natin ng mantika. Wala akong bawang na ubusan. Kaya kung ano na yung available sa bahay, yun lang yung gagamitin natin. So, after na mag-init, gigisa na natin ang ating karne. So, ayan. Medyo mainit na. Pwede na. Ilagay na natin ang karne. Ayan. So, after natin ilagay yung karne, pwede na tayo maglagay ng salt and pepper. So, depende sa inyo kung ano yung gusto ninyong ihalo habang niluluto yung karne ng baboy. Ako kasi gusto ko lagyan muna ng asin para magkaroon ng lasa talaga yung ating karne. So, haluin natin maigi yung karne muna. Para naman equal na maluto sila. Tapos, doon natin lagyan ng asin. Ayan. Timplahin nyo na lang. So, hindi naman siya full na tablespoon. Konti lang, pampalasa lang sa karne natin. Next ay paminta. Kasi usually kapag nagluluto, salt and pepper daw yung dapat na ilagay na muna. Diba? So, yan. Tapos, hintayin natin mag-simmer. Palutuin muna natin ng konti ating karne. Bago natin ilagay yung mga iba sahog ng ating karne. So, yan. Hintay-hintay muna natin. So, let's wait for at least 5 to 10 minutes to simmer. Yan. So, yan. Tapos na yung ating paghintay. So, pwede na tayo maglagay ng mga ingredients. Tingnan natin. Naluto na ba lahat? Yung part ng ating karne.
lalabas si Rockstar Clicks at ako ang tagaluto. Lagyan natin ang sibuyas. Muli yung sibuyas para sa akin. So, hintay-hintay ulit natin na mag-simmer. Charan! Okay na naman. Pwede natin ilagay ang susunod natin na sahog, and that is kamatis. Ayan. Naslice natin kamatis kanina. Ayan, after nating ihalo yung kamatis, next is yung gabi. So, gabi na. Kasi medyo matagal lutuin yung gabi, kaya unahan na natin, ilagay natin yung gabi. And then, mag-add tayo ng water para maluto niya yung gabi. So, 1 cup of water. And then, lagyan natin siya ng mga condiments para magkalasa na yung ating sabaw. Lagyan natin sa loob yung gabi para mas madaling maluto. Pag nagluto ng karne, dapat naka-medium fire lang yung ating kalahi. Lagyan na natin yung ating magic sarap. After ng magic sarap, ilagay na natin yung ating kalamansi na kinuha ni Rockstar Clicks sa food. Ayan. Tayo natin maluto. So, ayan. Medyo maingay na kasi nag-aayos sila dito ng mga sa bukid nila. So, after natin ilagay yung mga ibang ingredients, ilagay natin ang sinigang sa sampalok mix. Taran! Mahaluin na natin. And then, after natin haluin, simmer again for about 15 minutes to 20 minutes hanggang sa lumambot na yung ating gabi. So, ayan. Nakakatakam. Maasim. Ay, maasim. Kaya ka na nag-crave sa maasim. So, takpan na natin. Okay. So, hintay-hintay. So, ayan. Kumukulo na. Nakatakam na siya. So, check natin yung gabi kung malambot na ba or hindi pa. Hindi pa yata siya okay. Oops, hindi pa. So, another. Kapag hintay na malumambot talaga yung ating gabi. So, ayan. Alam mo, nakakatakam. Another round. So, ayan. Pakasakali na okay na yung gabi natin. Check natin yung gabi natin. Kung okay na siya, so, pwede tayong kumain. Nakakatakam. Pero meron pang isang ingredients na hindi pa natin nilalagay. At yun ay yung sili. So, ilagay natin yung sili.
Ayan. Medyo lumalapot na siya dahil sa Gabi. Wow. Ayan, medyo malambot na yung ating Gabi. Ang sarap. Ayan, okay na. Since okay na yung ating Gabi, next natin ilalagay ay yung sili. So, hindi natin alam kung maanghang yun or hindi. Pero mix yan for sure. May maanghang, may hindi. So, yan. So, ano lang yan, papakuloan lang natin ng sandali yung sili para hindi mo overcook yung sili. Haluin muna natin, then takpan. Another 5 minutes para lutuin yung ating sili. So, let's wait! Charan! Ayan na! Luto na po ang ating sinigang na baboy sa Gabi. Ayan. Wow. Mainit-init pa. Sarap na magsabaw sa malamig na panahon. Ayan. Kakain na! Gustuhan po ng ating bulilits. So, ayan. Shoutout nga po pala kay The Freya, Team Premier at Team Vibes. Thank you! Thank you for watching. This is Charmaine Lei Cenal. Please like and subscribe.